Kaya ikaw ay hindi akaroon niya yung hindi pero nga naman niya. Kita ini baka nawaya ka nito. Ada ni pahay niya na kanjong suway. Senang pakatungo sa karabara pa. Pinangangaritin na kapit na kapulindi. Sa karabara pa kanjong suway mo. Didaya mo. Nakay kung narara punido ko na dali ka din ngayon ang kanjong suway talatay. Sa karabara pa nang kura-kura yan na ninerurong. Akaman orang kayo nerurong yan ang nakasakay. Ay kaneto. Kaneto ay talatay. Naya, asa ka na kwa? Tawa, tawa, tawa.